anyat pamanekne makinabiyag mo tinalikod ang kadi lagi tibis-bisyo arak sigarilyo uray pa'y sugat hindi pa nag-Kristiyano saan lang nasao no di ka ipakita iti arami ko kabagbalin nga dakas na balbaliwane malipon inawat mo ni Jesu Cristo sigurado ka kadi di pa na Kristiyano anyat pamanekne makinabiyag mo tinalikod ang kadi narikikispisyo arak sigarilyo uray pa'y sugat hindi pa na Kristiyano saan lang nasao no di ka ipakita iti arami mo kabagbalin nga dakas na balbaliwane manipon inawat mo ni Jesu Cristo sigurado ka kadi di man ang Kristiyano anyat pamanekne makinabiyag mo tinalikod ang kadi lagi tibis-bisyo arak sigarilyo uray pa'y mama iti pa na Kristiyano saan lang nasao no di ka ipakita iti arami mo kabagbalin na dakas na balbaliwanen manipon inawat mo ni Jesu Cristo hindi pa na Kristiyano saan lang nasao no di ka ipakita iti arami mo kabagbalin nga dakas na balbaliwanen manipon inawat mo ni Jesu Cristo kabagbalin nga dakas na balbaliwanen manipon inawat mo ni Jesu Cristo kabagbalin nga dakas na balbaliwanen manipon inawat